Tahimik ang baryo ng Kapil sa paanan ng bundok, maliban tuwing pista. Isang beses lang sa isang taon nagkakaroon ng kasiyahan, may banderita sa kalsada, may tugtugan. At may handaan sa bawat bahay. Ngunit may kakaiba sa pistang ito, laging nagsisimula pagdilim at walang batang pinapayagang lumabas paghating gabi. Ako si Mateo, isang binatang bagong lipat sa baryo. Hindi ako naniwala sa mga bulong-bulungan ng matatanda, huwag kang lalabas kapag tumigil ang tugtog. Akala ko'y panakot lang iyon sa mga bata. Pagsapit ng gabi ng pista, masaya ang lahat. May sayawan sa gitna ng plaza, may lechon. At may mga taong hindi ko pa nakikita noon, mapuputla, tahimik, at laging nakangiti kahit walang kausap. Napansin kong kakaiba ang kanilang mga mata, tila kumikislap sa dilim. Bandang 11:00 ng gabi, biglang huminto ang tugtog. Walang anunsyo, walang dahilan. Tumahimik ang buong baryo. Isa-isang pumasok sa kanilang mga bahay ang mga tao. Isinasara ang mga bintana. Pinapatay ang ilaw. Ako lang ang naiwan sa plaza. Mateo, bulong ng isang matandang babae mula sa madilim na eskinita. Huwag kang lilingan kapag narinig mo ang pagaspas ng hangin. Ngunit huli na, may narinig akong malakas na lagpak, parang may bumagsak mula sa bubong. Nang lilingan ako, nakita ko sila. Mga nilalang na tila tao sa unang tingin, ngunit nang ngumiti, humiwalay ang kanilang mga pangahanggang dibdib. Ang kanilang mga dilay mahahaba, basa, at gumagapang sa lupa. Ang ilan ay nakabaligtad ang mga paa, ang iba'y may pakpak na parang sa paniki. Mga aswang, pista namin ito, sabi ng isa, babae ang anyong ngunit ang boses ay parang nagmumula sa ilalim ng lupa. At ikaw ang panauhin. Tumakbo ako. Habang tumatakbo, napansin kong ang baryo ay hindi na katulad kanina. Ang mga bahay ay bulok, ang mga banderitas ay parang balat ng tao, at ang ilaw ng buwan ay kulay dugo. Sa bawat hakbang ko, may naririnig akong halakhak sa hangin. Napadpad ako sa simbahan, ang tanging lugar na may liwanag. Ngunit nang buksan ko ang pinto, nakita ko ang katotohanan. Ang mga taong nakita ko kanina sa pista, ang mga kapitbahay ko, ay naroon. Ang pari ay nakatalikod, at nang humarap siya sa akin, wala siyang mukha. Hindi ka dapat nandito, sabay-sabay nilang sabi. Biglang may humawak sa paa ko. Isang bata, ngunit ang mga mata niya ay itim na itim. Salamat sa pagpunta sa pista, bulong niya. May kapalit ang lahat. Nagising ako kinabukasan sa gilid ng kalsada, malayo na sa baryo ng San Isidro. Akala ko panaginip lang ang lahat, hanggang sa makita ko ang aking anino. Hindi na ito gumagalaw kasabay ko. At tuwing sasapit ang gabi, naririnig ko ang tugtog ng pista kahit wala akong nakikitang baryo.